Yo, what's up sa inyo mga katropa? Welcome back dito sa ating channel. So, yun. Pakita ko lang sa inyo yung mga bagong parts ni Ninja natin. Siyempre, itong unang-una ay itong winglet. Yan. Share ko na rin sa inyo kung magkano ko siya nabili sa Lazada. Sa Lazada ko siya in-order mga katropa. Ito mga katropa, bili ko dito sa Lazada ay 554. Yan. So, ito pa lang naman ang bago sa kanya. Dalawa pa lang naman. At itong muffler natin. Yan, actually guys, sabay dumating yung winglet saka itong M4 na pipe. So, ito ay kagaya din sa Rusi ko dati na Sigma 250. Ganito din. At meron pa siyang screen. Yung sa Rusi ko, inalis ko na yan. So, ang tunog niya doon parang Raider, ganon, maingay. So dito, try natin sa dual cylinder. Yan, iparirinig ko sa inyo mamaya mga katropa. So actually mga katropa, nang in-order ko to, hindi ito kasama, hiwalay. Kaya eto, may kasamang sariling adapter pero kailangan mo siyang ipa-welding para magamit mo to. So ang ginawa ko mga katropa, para anytime na gusto ko mag stock pipe, pwede pa rin ako mag-stock pipe kasi yung adapter niya deep on lang, kumbaga nahuhugot pa rin. Yan, ito hiwalay ito. Ang bili ko dito mga katropa 566 ata. At ito yung M4 nasa 19 ang bili ko nitong M4 na pipe. Ito 566, 554 yung winglet. So yan pa naman yung mga bago sa kanya. At mga katropa, pag ako ay meron ng budget, ito naman yung o-orderin natin sa Lazada. Yung dito, parang mudguard dito o tsaka kasama yung chain protector. Sa ngayon, ipon muna kasi wala pa tayong budget. Ipon muna. Yan mga katropa. So, samahan niyo ako at sabay natin subaybayan ang unting-unting pagbabago nito ni Ninja. Mga parts na pwedeng ikaganda niya. So, wag na natin galawin ang makina. Tama na yung ganyan lang. So, okay naman siya, matuloy naman. So, kasi yung sa Rusi ko dati, talagang pina-upgrade kong makina nun eh. So, hindi maganda pala ang upgraded na makina pagdating sa mga long drive. Hindi naman sinasabi ko lahat. Pero may mga tendency kasi na hindi ka makaabot sa pupuntahan mo dahil nga loaded yung makina mo. Lalo na pag long drive ka, mag-aalala ka. Yun sa mga isa kong natutunan mga katropa. Yun. So yun mga katrops, pakinggan natin yung sounds ng M4 sa dual cylinder na motor. Kumbaga 8 valve. Yan, diba? Dalawa tambuto. Yan. Tara, start natin mga katrops. Yan ang sounds niya mga katrops. Para na ring big bike yung tunog dahil nga sa dual cylinder siya. Hindi kagaya dun sa Sigma ko noon na parang Raider lang ang tunog niya. Tsaka ito may screen pa. Yung sa Sigma wala na. Yun. Bomba natin parinig ko lang sa inyo mga katropa. Meron siyang limiter mga katropa. Nasa 13,000 RPM yung kanyang limiter. Siyempre, pag-iipunan na rin natin tong gulong. Medyo makintab na Ayan. So ayan mga katrops, narinig nyo na yung sounds ng M4. Sa mga gustong mag M4 dyan, ito siya. Siyempre ang presyo ng M4 mga katropa, pag nakita mo sa Lazada, iba-iba. Siguro may class A, may original talaga. Ito akin class A lang to Kaya lang bili ko niya 1.9. So isa pang bomba. Yun. Ayos naman. Ganda. Yun mga katrops,
Yun, if you like this video mga katropa, please don't forget to like, share at subscribe nyo na rin. At click nyo na rin yung ating bell para lagi kayong updated dito sa ating kwentuhan habang gamit natin ang ating mga motorsiklo. So yun mga katropa, samahan nyo ako na subaybayan itong Ninja natin sa kanyang unting pagbabago. Kaya mga katropa, see you on my next video. Peace!